Inigaran, Negros Occidental. Nalahit lang ni Sahid ko na. Lulis wibis lang ng klase. Graduate pa. Hindi na nga yung kailangan pizza lang to. Hindi yung tatay ko nga just lang lupan ko na nag-lupan. Hindi ko magpapasal sa mga doon kung hindi Pinalbagan. Parking sila. Alas 4 na nito yung sinalim sa Makulot dito.
Bandalan Terminal. Walang pwede. Ah. Kasi kalau yan dong. No? Kasi kalau yan kay yung marang. Walang pwede, sir. Tara na yan, 5. Hindi ko wala. Hindi ba kasi ayaw siguro kay ayaw ba yung pansin mo kita? Okay, ako gani pagkarang delivery. Sinulog sa mga yung review. Ayaw. Terus, ano na? Ini atong kating atong kulong libre. Oo. Sa inyo na ibigay ka. Yung mga driver, halugin daw. Halugin. Kaya yung gusto mo driver, ipunin mo ng empleyado. Tapos, kamu mga driver, kamu ang napakita ko. Kamu ang napasildo sa walang pagpunong. Oo. Salamat. Appreciate pa. Dagan na mapulong-pulong na. Kamu ang importante din ng job. Kamu ang napakita ko. Ano pa ko? Ayaw. Appreciate yun. Buwan. Oh, driver, punta. Oh, kawasan mo. Bawal tanaw untuk sa pila sa kabulan ba? Way siguro sa lusad rin. Bawal na. Ito yung luwi para yung bawal na ng kondisyon. Wala ka rin delete. Sir, dala para Okay. No problem. ito nalak mo to siguro kaya feel mo ka na siguro kaya iwan ng mga driver bahala na nili sa mo daw mo ito dagan ko kata dagan ko kata nga apli kayang buat Solid mo. oh bahala na dong diling mo na Bata. Okay. Kalau mau tahu anak-anak dan beliau, mau biaya kan ini. Kalau itu mulai bulan ini.
sudah mengusap. Sudah mengusap. Kemudian ini kita orang. Lalu itu siapa? Gagal. Tunggu itu dulu. Selamat ya. Ano yan? Asal mo bulay. Barangay Hall. Ini dia mau kemagi. Selamat ya. Oh, bilang. Kaya mo kayo? Apa? Apa ya? Ini buat tuh. Ada. Oh, yang mana? Nah, aku dah naik speaker. Yang mana ni nak? Belum, boleh tahu. Kameranya. Sisir kita dan dia. Ada ini antara ini orang. Awa, Bin, nangyari na?